What's up mga kaamigong Bisaya? Welcome to my YouTube channel. Paano masabi? So, karon mga kaamigong Bisaya, samahan nyo ako sa daily work routine ko dito sa Saudi. Samahan nyo ako kasi ako yung tara mga kaamigo. Tara na, ito accommodation namin to. Pupunta na tayo sa work ko. Tara. Hello mga kaamigo. Labas na ako. Tara. Sa accommodation namin. Hanggang sa ground floor yung elevator na tayo para madali. May hagdanan kasi doon. Hagdanan. Elevator tayo para sosyal. I am the one, the way your son don't need a 8th floor yung amin accommodation. Baka may tao. Turn. So, punta tayo sa ground. Three, two, dito na tayo mga kaamigo. Dito yung workplace ko. Buksan na ang ilaw. Ayun. Lock natin to. Ayun. Mga kaamigo, acting na tayo sa workplace ko. On aircon. At Nice. uy, may patay itong isa. Dito naka-on. Ito yung bar area ko. Uy, may ilaw hindi pa. Pala tayong walis. Tama kami kumisa dito, lagay ko mga upuan. Alisan ko muna.
tapos na mga kamigo. Na-set up ko na mga table. So, balik na naman tayo sa loob para punasan yung mga mesa. Kasi salamin yung mesa ay makalikabok. Alam nyo na yung Saudi, mabuhangin. Malikabok. Malikabok na sa atin, lalo na dito. A few moments later. A few moments later. Then natin punasan na natin lahat mga kamigo hanggang sa labas. Saka yung hanggang pintuan. Yung pintuan. Yan, tapos ko na yan. Punta na naman tayo sa CR. Maglilinis na naman tayo doon. Tara, mga kamigo. Diyan yung CR. Punta natin dyan. CR mga kamigo, kung isa i-on muna natin aircon. Kasi A few moments later. kamigo, tayo. Makapasok na to. Buong shop. Para matapos. Para maghintay na tayo ng customer.
A few moments later. Tapos rin mga kaamigo. Tapos rin, mamap. Yun na, dairy pork. Protein pork. The last is ma'am. Salamat mga kaamigo sa sama ka na ako sa kuha. Work. Daily work routine. Balik na tayo. Hintay na tayo ng host. Kumen! Patayin ko yung mga aircon. Tatlo tong aircon eh. Dalawa. Patayin ko yung dalawa. Isa lang tira ko. Sige mga kamigo kong Bisaya. Salamat sa susunod na pagkikita. Paalam! Salamat sa inyong pagpanood at pagsama sa akin. Bye-bye!